Okay? Solve for number 5. Actually, ito number 5 yung pinakaayaw ko eh. Bakit? Basahin naman natin yung question. There are supplied or heat added of 400 kilojoule per cycle to an ideal diesel engine operating on a 500 grams of air. Meron tayong P1 na 100 kPa, then temperature 1 na 50 degrees Celsius. At the end of the compression, we have pressure 2 na 4,000 kPa, and we will determine for the effective pressure of the engine. So, bakit ako nainis dito? Yun nga, PM lang pinapakuha. Okay, let's discuss it. So, for our number 5, may value tayo na QA. It's 400 kilojoules. Pressure 1, 100 kPa. Temperature 1, na 500 plus 273 para maging siyang 323 Kelvin. Then for pressure 2 natin na 4,000 kPa, then may mass tayo na 500 grams, equivalent siya sa 0.5 kilogram. Then PM lang ang kukuhanin natin. Right? But first, ano ba ang formula ng PM? Formula ng PM is work net over VD. Una, kukuhanin muna natin yung value ng work net. Bago natin makuha yung work net, kailangan natin ng QR and QA. Bago tayo makakuha ng QR and QA, kailangan natin ng kuhanin yung QR. Kailangan natin ng CV. Para sa QR, ay may QA na pala tayo doon. Yan, kailangan din natin ng temperature 1, temperature 3, temperature 2, temperature 4, and volume 1, volume 2, volume 3, and volume 4. Kaya medyo mahaba yung solution nito. So, for getting the volume 1, gagamit tayo ng formula ng PVMRT1. So, cross multiplication lang. So, sa V1 is magkakaroon tayo ng MRT over P1. So, meron tayong mass na 0.5 kg mass. Tapos, meron tayong value ng R which is constant na 0.287 kJ per kilogram Kelvin multiplied by 323 Kelvin over 100 kPa. So, itong kilojoules natin, meron siyang value na kilonewton meter. Then, ito naman kPa natin, meron siyang kilonewton per meter squared. So, unit analysis, cancel itong kilogram, cancel yung Kelvin natin, then cancel din yung dalawang kilonewton natin. Then, mag-a-add yung exponent ng ating mass, kaya makakaroon tayo ng volume 1 na 0.464 na cubic meter na volume. Then, for volume 2, may formula tayo na V1, V2 raised to K. Equivalent siya sa P2, V2 raised to K. Then, yung formula natin, magiging siyang V2, equivalent siya sa P1 multiplied by P1 over P2 over raise 1 over K. Then, substitute the value of P1, P1, P2, and K, meron tayong value ng volume of 0.033 cubic meter. Makakancel na yung kPa natin dito kasi dinivide natin eh. Then for temperature 2, for getting the temperature 2, gagamit tayo ng T2 VVA. Then cross multiplication lang, magkakaroon tayo ng formula ng T1 over V1 V2, which is our RK. Hindi ko na kinuha yung RK. Raised to 1 minus K. Then for our substitute lang yung value ng T1, V1 and V2, magkakakuha tayo ng T2 na 929.831 na T2. Then for getting the temperature 3, gagamit tayo ng formula ng MCP delta T. May QA na tayo na 400 kilojoules. Then, meron na tayong mass na 0.5. Then, yung CP natin, gagamitin natin yung formula na K multiplied by R over K minus 1. Then, meron tayong 1.4 na K, which is constant. Ang constant value din ng R na 0.287 kilojoule per kilogram Kelvin over 1.4 minus 1.
Then, delta T na T3 na kinukuha natin minus 929.831 Kelvin na temperature 2. Then, input lang sa calculator, shift solve, makakakuha tayo ng 1726.247 Kelvin. Then, for volume 3, meron tayong formula. For getting the volume 3, may formula tayo na V2 over T2, equivalent siya sa V3 over T3. Then, yung V3 na formula natin, makakuha tayo ng V2, T2, ay T3 over T2. Then, substitute the value of volume 2, temperature 3, and temperature 2. Meron tayong volume 3 na 0.061 cubic meter. Then, for getting the pressure 4, may formula tayo na P3 V3 raised to K, equivalent siya sa P4 V4 raised to K. Then, maging formula natin, magiging siyang P4, equivalent siya sa pressure 3, multiply by volume 3 over volume 4 raised to K. Then, substitute the value of P3 na 4,000 kPa na equivalent sa pressure 2 natin, na V3 na nasunod natin kanina na 0.61 cubic feet, at saka meron tayong V4 na equivalent ng V1 na 464 na nakuha natin kanina, tapos yung K natin na 1.4. Then yung P4 natin is 232.559 kPa. Then for getting the temperature 4, gagamit tayo ng formula na actually derive na tong formula na to. Yung formula natin is T2 ay T3 over T4 equivalent siya ay V, yes, ganoon. Then V3 over V4 raised to 1 minus K. So, derive na siya, na ginaw. T4 equivalent siya sa T3. V3 over V4 raised to 1 minus K. Substitute lang yung value ng temperature 3, volume 4, and K. Nakakuha tayo ng temperature 4 na 766.704 Kelvin. Then, for getting sa QR, kailangan natin itong QR na to para sa ating work net. QR natin is MCV delta T. May M tayo na 0.5 kg. Then yung CV formula natin na R over K minus 1, yung R natin na constant value na 0.287 kilojoule per kilogram Kelvin over 1.4 na K minus 1. Then yung delta T natin na T4 na 766.703 minus T1 na 323. So may QR tayo, QR to. Equivalent siya sa 159.178 kJ. Then for getting the work net, meron tayong QA minus QR. Yung QA natin na 400 kJ na sa given minus QR na nakuha natin ka lang na 159.178 kJ. Though may work net tayo na 240.822 kJ. Then, kukuhanin natin itong PM natin or yung PM natin, yes. Work net over VD, yung formula. Pero kukuhanin muna natin yung VD natin. Yung wala pa kasi tayong value ng VD. Yung value ng VD is may formula na V1 o minus V2. Yung V1 natin na 464 cubic meter na nakuha kanina. Then yung V2 na nakuha din natin kanina na 0.033 cubic meter. Minus lang natin, makakuha tayo ng VD na 0.431 cubic meter. So, substitute na natin yung value ng work net natin na nakuha kanina na 240.822 kilojoules. Equivalent din yan is kilonewton. Then, yung VD natin na 0.431 cubic feet. Ay, cubic meter. Then, cancel yung meter dito. Cancel yung exponent na isa. May PM tayo na 558.752 kPa. Thank you.